ang aboli ni Lenlen, 30 million. 30 million lead, mga kababayan, ni Bongbong Marcos. Kasi kung ngayon ang eleksyon gagawin, based sa survey, 40 million plus ang makukuhang boto ni Bongbong Marcos. Deny to date ngayon, mga kababayan, si Marcos, yung spokesman ni Lenlen sa isyu ng hakot at nagkabayaran ng 500 pesos yung mga pumunta sa Grand Rally doon sa Cavite. Sabi ni Marcos, in response doon sa akusasyon, statement ni Congressman Boying Rimolla na hinakot ng mga jeep at bus, at may nag-tip sa kanya, binayaran yung per attendee ng 500 pesos. Sabi ni Barry, nasanayan niya kasi kayo sa mga ginagawa ninyo. Binaligtad pa. Walang akot po sa Unity. Yung mga tao, nagkakanya-kanyang sasakyan, mga kutsi, mga jeepneys, lot volunteers, nakita ko rito eh. Kasama nga ako eh. Gastos namin. Ang ginagawa lang, ini-inform lang yung bawat volunteers o anya, darating si BBM, yung gusto anyang pumunta, pumunta. Walang gas, walang pagkain, bring your own baon. Pero yung kita ninyo, dinadumog. Ngayon, Barry. Barry Kaos. Deny ka ng deny. Ano to? Anong tawag mo dito? O di ba, nakasakay sa bus lahat? Kung hindi siya akot, dapat hindi siya ganyan. Kung sumakay sila ng bus individually as volunteers, dapat may ibang pasahero dyan, hindi lahat naka-feng. At naka-uniform lahat. Volunteers for Lenny of Das Marinas Cavite. May isa pang ang video dito, mga kababayan. Pagkita ko sa inyo. Ito. Dali lang po. Tingnan ninyo mga bus. Napakaraming bus. nalilang po. Yan o. Kung hindi yan binayaran ni Nakot, anong tawag mo dyan? Yun naman si Barico. Sarap-arapan na nagsisinungalin. Ngayon, yung volunteers, lawyers for Lenlen, pumalag kontra buses daw in fake news for Bayors. Yun lagi yung sinasabi ninyo. Sabi dito sa balita ng Manila Bulletin ba to? Di bale? Sabi rito, mga kababayan, naglabas ng pahayag ang samahan ng mga panyerong sumusuporta sa presidential bid ni Vice Presidente Lenny Robredo laban sa mga nagpapakalat ng fake news, lalo na sa nakaraang grand rally na naganap sa Cavite. Ano ang sinasabi niyong fake news? Fake ba yun? Napakalinaw? Ano? May official statement po yung sama ng mga abogado. Official statement. Kaugnay ng akusasyon laban sa mga taga-suporta ni VP Lenny Robredo na dumalo sa mga nakaraang rally dito sa probinsya ng Cavite, mariin naming pinasisinungalingan ang mga malisyosong pahayag na mayroong kapalit na kabayaran ang pagdalo sa mga nasabing pagtitipon. Ang pagdalo dito ay kusang loob at voluntaryong ginawa, bunsod ng nagkaisang layunin na magkaroon ng pagbabago para sa mabuting pamamahala sa ating bansa.
ang prinsipyo at paniniwala ng mga taga-suporta sa katapatan, husay at integridad ni BP Leni ay hindi kailanman mabibili o mababayaran ng kahit sino man. What? Mismong mga taga-Cavite, sabi ni Boying Rimulya, nagsumbong sa kanya kasi hindi lahat ng sumama ay boboto kay Lenlen. Oh, pumunta rin doon kasi nilista at na napromisahan. May nakita nga akong isang video. Nakasuot ng t-shirt ni Lenlen, tinanong, sino ba talaga niya yung iboboto mo? Si Lenny, si BBM. Si BBM niya, bakit ka niya naka-t-shirt? Binigay niya sa akin. So yung sinasabi ninyong 47,000 attendees doon na pumunta, na pinalobo pa ninyo, sabi ni Boying Rimulya, iniman na niya 47 yun. Sa estimate namin na niya, malaki na yung 15,000 siguro niya or 17,000. Pero 47,000? Mind conditioning kasi po para isipin banwego na. Kasi 2 months na lang ang ahabulin mga kababayan ni ano, ang ahabulin ni Lenlen, 30 million. 30 million lead mga kababayan ni Bongbong Marcos. Kasi kung ngayon ang eleksyon gagawin based sa survey, 40 million plus ang makukuhang boto ni Bongbong Marcos. Si Lenlen, 10 million lang. Sabi ko nga, idagdag mo na yung sabi nila, 47,000. Kumbaga totoo yun. O tanggapin nating totoo, 47,000. Tapos Bulacan, 45,000. O, ilan lang yon? 92,000 plus? O, idagdag nyo sa 10 million. Mananalo si Lenlen? Hindi. Bakit? Hindi pa nga, 92,000 lang yung dumagdag. 30 million ang aabulin niya para manalo. Sabi ko nga mga kababayan, i-combine mo pa yung boto ng iba pang presidential candidates, di pa aabot sa boto ni Bongbong. Kahit umatras yun, at pag umatras yung ibang mga one-on-one halimbawa, hindi naman lahat ng mga halimbawa supporters ni Ping Lacson, mag-withdraw si Ping, mag-withdraw si Yurmi, mag-withdraw si Pacman. Di ba? Hindi na naman yun lahat mapupunta kay Lenlen. Siyempre, yung iba niyan, pwedeng di na lang bumoto kung ayaw kay Bongbong Marcos. In yung undecided, napakaliit na lang. Idagdag mo pa yung undecided, iabot sa... Hindi pa malampasan o mapantayan man lang yung boto ni Bongbong Marcos. Assuming kayo. Ngayon, mga kababayan, sabi rito, gayon din mariin namin kinukundina ang irresponsabling pahayag at pagpapakalat na mayroong hanay na mga komunista na dumalo sa nasabing mga pagtitipon. Ang nasabing pahayag ay walang basihan, malisyoso at katang-isip lamang. Ang mga dumalo ay mga ordinaryong mamamayan na naniniwala sa integridad at kakayahan ni BP Leni na pamunuan ang ating bansa. Kami ay nananawagan sa mga leader, hindi lamang ng ating mahal na lalawigan ng Cavite, ngunit ng buong bansa. Napakinggan ninyo ang pulso at saloobin ng ating mga kababayan. Buksan ang inyong mga mata, isip at puso sa totoong sinisigaw ng ating mga kababayan. What? Nakadesisyon na po, majority of the Filipino people, kung sino yung iboboto, nakadesisyon na. May nanalo na. At hindi yun kayo. Di ba? Kitang-kita sa lahat ng survey, kahit anong manipulasyon yung gawin ninyo dito sa mga campaign sorties ninyo, palubuhin pa ninyo lahat yung mga numero. Walang maniniwala sa inyo.
buksan daw mga kababayan ang mga mata. Huwag sana kayong maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng fake news. What? Kayo yon. O maling impormasyon maaaring maglagay sa panganib sa ating mga kababayan. Bilang panghuli, bukas ang Lawyers for Lenny para tulungan ang ating mga kababayang biktima ng pagpapakalat ng maling impormasyon at paninirangpuri. Nanakot pa kayo na baka kasuhan ninyo. Amigo mga kababayan, kitang-kita po. Anong fake news yan? O bakit ang daming bash? Alangan, libre yan. Hindi nakot at walang nagbayad. Sa tindi ng kwan ngayon, ng krisis ngayon sa ekonomiya, papayag yung mga bases at yung mga tao pupunta doon at manood ng wala lang. May isa nga rito, nagdi-distribute ng mihuras, na videohan. Ano yun? Nakuhan ko yun eh. Next time ko na ipakita. Hindi ko na magkita. Idagdag ko na rin po mga kababayan itong balita dito galing sa amin. Sabi rito, from Masbate ito, Bicol, province of Masbate. In a rare show of unified stand, political leaders, kwan dyan, balita sa Philippine Star. Political leaders in Masbate have set aside their rivalries to rally their constituents in support the presidential and vice presidential bids of Ferdinand Bongbong Marcos and Inday. Governor Antonio Co led the signing of a manifesto of support to dramatize their commitment as Marcos visited the province on Saturday. Joining Marcos in the motorcade were political rivals, kita ninyo, magkakaway sa politika, nagkaisa to support Marcos, and Partido Federal ng Pilipinas Provincial Chairman Ruben Jude Lim, who both opted to support Marcos Duterte Unity Team. At the grand rally, Lim said, the province must unite for Marcos in support his advocacy of unifying leadership to effect change in progress in the province and the country. Iyaka na naman po. Co also declared Marcos and Duterte as their candidates in the upcoming election, saying he could set aside their political differences to support the tandem. Ito ninyo? So, sa Bicol, mga kababayan, kitang-kita na po kung sino yung mananalo rito. It will not be Lenlen siguro. Bakit? Yun ang aking paningin. Apat na po na provinces supporting Bongbong Marcos. Other than Masbate, you have Catanduanes, Kuwa, Governor, and Taliado of Camarines Norte. At yung pumunta dito, sabi ko nga sa inyo, nasilip ko si si Chis Escudero, running for senator pero governor incumbent ng Sorsogon, nandoon sa likod ni Bongbong Marcos. At yung statement niya, mga kababayan, alams na. He could be the 12th senatorial candidate of the unit team. Kaya pala, hindi kinumpleto muna. Naka-reserve yata ni Bongbong Marcos yung pang-12. Di ba? Kaya pala, nag-announce ni Inday sa Ilocos na yung pang-12 si Robin Padilla. Sabi ni Bongbong, no. He's only a guest here. Pero hindi siya yung unit team 12 candidate, pang-12. Possibly, naka-reserve yun kay Chis Escudero. So, ang natitira na lang po, yung Albay in Camsur, yung lugar ni Lenlen. Pero doon, may leader din si, si BBM, si Imelda Papin, Vice Governor Incumbent, running for governor ngayon. So, Albay na lang yung natitira. Kaya lang, sabi ko sa inyo,
may nagmarites po sa akin that mga leaders dito ni Linlin po ay naglaylo na. Kasi feel na feel nila siguro na ang susunod na presidenting, oo po, Bibi. Anyway, yan man lang po ang mga updates na gusto kong ibigay sa inyo ngayong umaga. Maraming maraming salamat po. 92,000. Ay, close to 93,000 na yata tayo yung subscribers natin. And 18 million views na po tayo dito sa Dante Talks. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Just click, ano, subscribe para updated kayo sa mga kaganapan sa ating bayan. Bye-bye po. God bless.